Peanut brittle o panutsa, madali lang gawin at pwede kang kumita. Ito ang kadalasan pasalubong at simple lang ang mga sangkap. Tara, gawa tayo ng peanut brittle. Kailangan lang natin ay 250 grams ng mani. Itusta lang muna natin ito. Kapag okay na, iset aside na muna natin. At dito maglagay ng brown sugar. Pwede rin pang white sugar. Once medyo nag-caramelize na ang ating asukal, lagyan lang natin ng margarine, vanilla extract at konting asin. At pwede na natin ilagay ang mga natusta nating mani kanina. I-mix-mix lang natin itong mabuti at kapag ganito na ang consistency, pwede na po natin ito ilagay sa parchment paper para hindi dumikit. I-flatten lang natin ito para maganda tingnan. At pwede na natin ito ikat ayon sa gusto nating laki habang mainit pa. Mahirapan tayong ikat pag tumigas na. Pwede rin naman po basagin yan na lang pag lumamig na. At ayan na, may masarap na tayong peanut brittle.